Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang inyong mapapakinggan ay minsan panghango mula sa tunay na mga pangyayari. Ito ay ibinahagi ng isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Joy. Ayon sa kanya, ito ay personal na karanasan ng kanyang ina na si Nanay Leonilda. Ang taon ay 1978, kung saan hindi pa sementado ang mga daan at pangunahing kalsada doon sa kanilang probinsya. At napakapayak lamang ng kanilang pamumuhay. Pero naisasagawa pa rin nila yung mga nakaugaliang tradisyon sa kanilang baryo, tulad na lamang ng pagdiriwang ng pista. Minsan na magdaraos silang muli ng kapistahan sa kanilang baryo, ilang araw pa bago ang nasabing okasyon, ay abalang-abala na ang mga tao sa kanilang lugar. At kabilang na dito ang pamilya nila Nanay Leonie, na nung mga panahong iyon ay 14 anyos pa lamang siya. Isang araw bago ang pista ay dumating sa bahay nila ang kapatid ng kanyang ama na si Mang Iyo, at nagtanong kung may maipagbibili pa silang baboy para sa kanya na ihahanda naman niya para sa pista kinabukasan. Pagkat hindi umano sila nagkaunawaan ng kanyang kumpare at hindi sinasadyang na ipagbili nito ang baboy sa iba na para sana sa kanya. Ang alaga naman nila Nanay Leonie noong mga panahong iyon ay 2 piraso na lamang. At ang plano ng kanilang ama na si Mang Pilo ay ihandang lahat iyon. Pero nakiusap ang kapatid nito kung kaya napilitan silang ibenta yung isa sa kanya. At naisip na lang ng tatay ni Nanay Leonie na idagdag yung perang mapagbibilan para sa kanilang ihanda. Ngunit nakiusap pa si Mang Iyo sa kanyang kapatid na kung maaari pa raw siya nitong samahan na maghanap pa ng mabibiling baboy dahil sa kulang pa umano iyon, pagkat ang plano niya ay 3 man lang sana, dahil marami siyang inaasang bisitang darating, partikular na yung partidos ng kanyang asawa. Dahil sa pakiusap ng kapatid ay isinantabi na muna ng tatay ni Nanay Leonie ang mga nakatakdang gawain noong araw na iyon at kanyang sinamahan ang nakatatandang kapatid. Habang nasa daan ay may napansin si Mang Pilo na kaagad naman niyang sinabi sa kanyang kuya. Pero hindi naman siya pinansin ito, pagkat kailangan niya talagang makabili ng kahit 2 baboy pa. Pero nung mga oras na iyon ay hindi na mapakali si Mang Pilo. Wala pa man ay nakakaramdam na siya ng kaba, dahil ang tinutumbok ng daang tinatahak nila ay papunta sa bantog na baryo ng mga aswang. Alam ni Mang Iyo ang nararamdaman ng kanyang kapatid na si Mang Pilo noong mga oras na iyon. At kung hindi nga lang dahil sa tindi ng pangangailangan, ay mabilis siyang makapagdedesisyon na sila ay bumalik na lamang
Pero napuntahan na kasi nila ang halos lahat na karatig baryo at bigo silang makabili ng kataying baboy. At kapag nakalampas sila sa iniiwasan at kinakatakutang baryo na iyon, ay malaki ang posibilidad na makabili sila sa mga susunod na baryo. Kaya noong mga sandaling iyon, ay tanging iyon lang ang pinakamainam na paraan para masolusyonan ang problemang kinakaharap ni Mang Iyo. Kaya labag man sa kalooban ni Mang Pilo, ay wala din siyang magawa, pagkat di naman niya maaaring iwan ang kanyang kuya na si Mang Iyo, pagkat kilala niya ang ugali nito. Kapag mayroon itong gusto o di kay naisipan, ay kanya talagang gagawin kahit ano pa ang mangyari. Kaya nagpatuloy silang dalawa. Pagkapasok pa lang nila doon sa baryo, ay napansin nila na natuon kaagad ang atensyon ng halos lahat na naroon sa kanila. Mga matang nangungusap na tila ba nagtatanong kung anong ginagawa nila Mang Pilo sa kanilang lugar. Habang yung iba naman ay hindi maganda ang maibibigay na pakahulugan ni Mang Pilo dahil sa kanyang mga nakikitang paraan ng pagtitig ng mga ito. Mga pagtitig na may masamang intensyon. Lumapit ang kuya niyang si Iyo sa isang lalaking naroon at agad na sinabi ang kanilang pakay. Tinanong niya ito kung mayroon bang maaaring maipagpiling baboy sa kanila, na ikinagulat naman iyon ni Mang Pilo, pagkatambong akala niya ay makikiraan lamang sila at doon sila maghahanap ng baboy na mabibili sa mga susunod na baryo. Kaya kanyang tinanong ang nakatatandang kapatid kung ano raw ang ginagawa nito. Sinabi naman ito sa kanya na wala na silang panahon, na malamang ay abutan na sila ng dilim sa daan kapag sa susunod pa na mga baryo sila maghahanap. At hindi rin umano sila nakasisigurong may mabibili sa mga baryo na iyon, samantalang kung sila ay makakabili na, ay makakauwi na silang magkapatid. At pagpapatuloy pa nito, kailangan niyang makabalik na kaagad dahil marami pa siyang mga gagawin bilang paghahanda sa pista. Dahil sa mga sinabi ng kuya niyang si Iyo, ay hindi na nakaimik pa si Mang Pilo at hinayaan na lamang kung ano ang gusto ng kanyang nakatatandang kapatid. Pero hindi niya talaga gusto ang ideyang iyon. Nag-aalala kasi siya na baka may gawin ang mga ito dun sa baboy na maaaring ipapahamak ng mag-anak ng kanyang kuya. Naisip niyang baka hawaan sila ng mga ito. Pero dahil nga sa ugali ng kanyang kuya Iyo na talagang mapili, kung kaya alam niyang hindi rin niya ito mapipigilan sa gusto nitong mangyari. Nangiti naman yung lalaking kausap ng kuya niya at sinabing mayroon siyang inaalagaang baboy, ngunit alanganin pa umano ito para ipagbili. Nagtanong pa ito sa kanila kung anong okasyon ang kanilang idaraos at mukha yatang napaka-espesyal naman. Kaya sinabi nilang magdiriwang ng kapistahan ang kanilang baryo sa kinabukasan. Nagpaalam sandali sa kanila yung lalaki at sinabing kakausapin niya ang kanyang panganay na anak. Aalamin niya kung mayroon ba itong may pagbibili sa kanila. Iginala nilang magkapatid ang kanilang paningin at nakita nilang nakatingin pa rin sa kanila yung mga taong naroon. At hindi na nila gusto ang ikinikilos ng mga ito. Dahil napansin nila Mang Pilo na unti-unti na silang lumalapit. At napakatalim ng pagtitig ng mga ito sa kanila.
Sa mahinang tinig ay sinabihan ni Mang Pilo ang kanyang kuya na kailangan na nilang umalis doon sa lugar. Hindi sila maaaring abutan doon ng dilim, pagkat mukhang totoo mano yung mga kumakalat at naririnig nilang balita tungkol sa baryo na iyon, dahil na nga rin sa kakaiba nilang mga ikinikilos. Sinabi naman ng kanyang kuya na maghintay pa silang sandali at manatili lang sa kinatatayuan. Di nagtagal ay muling lumabas yung kausap nilang lalaki at kasama na nito ang isa pa. At bago sila muling kausapin ito, ay kanya munang tiningnan ang mga taong naroon na unti-unti nang lumalapit kanila Mang Pilo. At tila naunawaan ng mga ito ang ginawang pagtitig na yun ng lalaki, at dahan-dahan na silang umatras. Matapos iyon ay kinausap na silang muli nito at sinabing makabibili sila sa kanyang anak. Natuwa naman si Mang Iyo sa kanyang mga narinig, at agad na niya iyong pinayaran matapos na malaman ang presyo. Umalis sandali yung anak ng lalaki, at pagbalik nito ay kanyang hila-hila na yung dalawang malalaking baboy. Kung masaya si Mang Iyo dahil sa mga baboy na nabili, ang kanyang kapatid naman na si Mang Pilo ay namumroblema dahil mahirap daw hilahin yung mga iyon pagkat malalaki nga. Pero sinabi ng lalaki sa kanila na hindi naman mailap ang mga iyon pagkat alaga nila, na para kay Mang Pilo ay tila ba may kahulugan yung mga pananalita nito. Nang sabi pa nito sa kanila ay malambot umano ang ilong ng mga iyon, na ang ibig niyang sabihin ay susunod ang mga ito kahit saan nila hilahin. At totoo nga ang sinabi ng lalaki, dahil sumama kaagad ang mga ito at hindi sila nahirapang maghila, na ikinagulat talaga iyon ni Mang Pilo. Kaya bago pa man magsimulang kumalat ang dilim, ay nagawa na nilang makauwi. Nasa bahay na si Mang Pilo at nagkakape na ito. Maya-maya ay dumating na ang iba nilang mga bisita at nagkayayaan sila Nanay Leonie na magpunta sa sayawan kasama ng ibang mga pinsan niya. Matapos na magsaya doon sa sayawan, ng mga madaling araw na ay nagkayayaan na rin silang umuwi. Habang nasa daan ay napaisip si Nanay Leonie. Nagtaka kasi siya kung bakit hindi man lang niya nakita doon sa sayawan ang pinsan niyang si Pemia, na anak ng tiyo-iyo niya. Kung kaya niyaya niyang kanyang mga kasama na sumaglit doon sa bahay nila. Pagdating nila doon ay nakausap niya ang tiyo-iyo niya at sinabing nagpunta ito sa sayawan at baka hindi lang sila nakita, na malamang ay naroon pa rin daw noong mga oras na iyon. Nang malaman iyon ni Nanay Leonie ay nagpaalam na siya sa tiyuhin at umuwi na sila ng kanyang mga kasama. Pero kinaumagahan ng mismong pista na sa kanilang baryo ay ginulantang sila ng isang balita. Hindi umano umuwi ng bahay ang pinsan niyang si Pemia at nawawala ito. Pati na rin yung mga baboy na ihahanda sana ng tiyuhin niyang si Mang Iyo. At di nga nagtagal ay dumating na sa bahay nila si Mang Iyo kasama ang iba nilang kaanak at mga kaibigan. Humingi ito sa kanila ng tulong upang hanapin ang nawawalang anak. Nag-usap silang sandali ng kapatid niyang si Mang Pilo dahil malakas umano ang kutob niyang may kinalaman ang mga baboy na kanilang nabili sa pinaghihinalaang baryo ng mga aswang. Ngunit hindi kumbinsido si Mang Iyo
pagkat lahat ng baboy ay nawala. Maniniwala pa raw siya kung yung 2 baboy lang ang nawala na kanilang nabili dun sa baryo ng mga aswang. Pero ipinaliwanag sa kanya ni Mang Pilo na maaaring sinadyang pati ang baboy na kanyang ipinagbili sa kapatid ay idinamay nang upang sa ganon ay hindi agad sila mapagdudahan. Wala silang kamalay-malay na magkapatid na nakikinig pala sa kanilang usapan si Nanay Leonie. Kung kaya, bigla itong sumabat sa kanilang usapan at sinabing may napansin nga siyang kakaiba pagkagaling sa bahay ng tiyuhin niyang si Mang Iyo nung nagdaang gabi. Napatingin sa kanya kapwa ang tiyuhin na tama at hinayaan siyang magsalita. Sinabi niya sa kanila na nung nakaramdam siya ng pagkaihi sa daan ay nagpaalam siyang sandali sa kanyang mga kasama at humiwalay para umihi. At nagulat na lang siya nang bigla siyang sugurin ng 2 malalaking baboy. Kung kaya, nagtatakbo siyang pabalik sa kanyang mga kasama. At ang 2 baboy na tinutukoy niya ay may mga mapupulang mata. At para silang hindi talaga mga pangkaraniwang baboy na matinding naglalaway, na para silang may mga isip. Dahil sa mga narinig na iyon ni Mang Iyo, ay pumayag na siya sa gustong mangyari ng nakababata niyang kapatid na si Mang Pilo. Napuntahan yung baryo ng mga aswang. Marami silang nagpunta doon. May mga dala silang sibat at itak. Ngunit wala rin silang napala. Pagkat maring itinanggi ng mga taga roon ang ukol sa kanilang akusasyon. At dahil wala naman silang matibay na ebidensya kung kaya umuwi silang bigo. Hindi rin naman mapapayagan ni Mang Iyo na magkapatayan nang hindi naman sila sigurado na madadamay pa ang kanilang mga kababaryo dahil lamang sa hinala. Mula noon ay hindi na nila muling nakita pa si Pemya, na pinaniniwalaan ng marami na kinuha at inihanda ng mga aswang kasabay ng kanilang pista. Masakit man, ay tinanggap na lang ni Mang Iyo yung masaklap na naging kapalaran ng kanyang anak. At sinisi niya ang kanyang sarili sa nangyari sa anak. Dahil siya ang nagpumili na bilhin ng mga baboy na iyon doon sa baryo ng mga aswang, na pinaniniwala ang nag-anyong baboy lamang, at nang makahanap ng tamang pagkakataon ay siyang kumuha sa kanyang anak na si Pemya. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Miko. May gusto sana akong ibahaging kwento sa inyo. Ito po ay nangyari sa probinsya nila nanay. Noon daw po kasi sa probinsya nila ay lumaganap ang ukol sa balitang may aswang na gumagala. Noong mga panahong iyon ay dalagita pa lamang ang nanay ko. Isang hapon, habang naroon sila sa kobrahan ng kanilang kamag-anak at nakikitrabaho, ay may nakita silang isang aso. Pero hindi naman nila masyadong binigyang pansin iyon, dahil sa karaniwan lang naman ang makakita ng aso doon. Pero may kalakihan ang nasabing aso, at hindi naman iyon ang aso ng kanilang kamag-anak. Kaya naisip ng nanay ko noon na baka iba ang may-ari at nagawi lamang doon. Ang natatandaan pa niya, yung aso ay naupo
ng mga ilang tipa ang pagitan mula sa kanila. At tila ba pinagmamasdan sila nito. Nagpatuloy lang naman sila nanay sa kanilang ginagawa, habang yung isang kapatid nilang lalaki ay panay ang pangunguli at hindi pinagbubuti ang kanyang trabaho. Nang papalubog na ang araw, ay nagpasya na silang tumigil sa kanilang ginagawa. Pumunta sila sa bahay ng kanilang kaanak upang magpaalam na sila ay uuwi na at upang kunin na rin ang bayad sa pagtatrabaho nila noong araw na iyon. Paglabas ng tiyahin nila ay hawak na nito ang pera na upa para sa kanilang pagtatrabaho. Nagpasalamat ito sa kanila at ibinigay yung pera. Pero pinagsabihan nito yung kanilang kapatid na sa susunod ay tigil-tigilan ang pagiging marot at iwasan ang pagiging maligali. Sabi pa nito, kapag trabaho ay trabaho at hindi dapat hinahaluan ng laro. Dahil sa sinabing iyon ng kanilang tiyahin, ay medyo nagtaka daw si nanay kung paano niyang nalaman ang mga pinaggagawa ng kanilang kapatid na lalaki. Gayong silang tatlo lang naman ang naroon sa koprahan at wala nang iba. Biglang sumagi sa isipan ni nanay yung aso. Pero naisip niyang imposible namang iyon ang nagsumbong. At sigurado siyang iyon ay hindi naman pagmamay-ari ng kanilang tiyahin. Nang wala siyang mahagilap na malinaw na sagot sa kanyang mga katanungan, ay kanya na lamang ipinagwalang bahala iyon. Sinabi na lang niya sa kanyang sarili na baka naman tumama lang ang kutob ng kanilang tiyahin, dahil kilala naman nilang likas na makulit ang kanilang punsong kapatid na lalaki. Nang sumunod na araw, habang papunta silang magkakapatid doon sa koprahan, ay may nakasalubong silang mga kanayon. At agad na ipinalita ng mga ito sa kanila yung ukol sa pagkakapaslang sa isang binatilyo sa katabi nilang baryo. Kwento pa ng mga ito, base sa kanilang nabalitaan, ay nangahoy lang umano ito at hindi na nakauwi pa sa kanila, na nang matagpuan sa kagubatan ay patay na at kalunos-lunos umano ang sinapit nito. Nagtamo ito ng maraming kagat sa iba't ibang parte ng katawan, na ang kanyang isang braso pa nga ay lumabas na ang buto. Dagdag pa nila, wala na rin ang laman loob nung nasabing binatilyo. Kaya ang hinala ng marami, ito ay kagagawan ng isang aswang. Ngunit yung mga hindi naniniwala ay sinasabing maaaring mapangis na hayop lang ang may gawa noon. Nang nasa koprahan na silang magkakapatid, habang gumagawa, ay iyon ang kanilang pinag-uusapan. Kanila pang pinagsabihan ang nakababatang kapatid na iwasan ang pagpunta kung saan-saan. Kung ayaw nitong makain ang aswang, pananakot pa nila. Nang mga 2 oras na lang bago sila umuwi, ay muling napansin ni nanay yung aso. At naupo itong muli doon sa pinwestuhan nito noong nagdaang araw. At tulad ng dati, ay nakatingin ito sa kanila habang nakalabas pa ang dila, na tila ba pinagmamasdan talaga silang mabuti. Nang matapos sila sa ginagawa, ay inutusan ni nanay ang kanilang kapatid na siya na lamang ang magpunta sa bahay ng kanilang kaanak upang magpaalam at kunin ang kanilang upa. Sinabi niyang hihintay na lamang nila siya doon
sa koprahan dahil napapagod na raw sila. Ang bahay kasi ng kanilang kaanak ay hindi madaraanan sa kanilang pag-uwi. Nasa kabilang direksyon nito. Sumunod naman ang kanilang bunsong kapatid at nagmamadaling tinungo yung bahay ng kanilang tiyahin. Pag-alis ng kanilang kapatid, sabi ni nanay, ay napansin niyang umalis na rin yung aso at patakbo nitong tinahak yung masukal na daan na nasa kanilang likuran. Makaraan ang halos 20 minutos ay bumalik na ang kanilang kapatid, dala ang kanilang pera. Masaya pa nitong sinabi sa kanila na pinuri daw siya ng kanilang tiyahin dahil sa kanyang kasipagan. Na nang marinig naman iyon ni nanay ay napaisip na naman siya, pagkat hindi nga naglikot o nangulit ang kanilang bunsong kapatid nung araw na iyon. Tahimik lang itong nakikinig sa kanilang pagkukwentuhan habang nagtatrabaho. Kaya medyo may nabubuo na noong tsorya si nanay ukol sa kung paano nalalaman ng tiyahin nila ang kanilang ginagawa doon sa koprahan. Ang unang naisip ni nanay noon ay alaga nga nila yung aso at marahil ay may kakayahan itong makapagsabi sa kanilang tiyahin. Medyo natatawa pa nga siya noon sa kanyang naiisip, pero yun daw talaga ang naisip niya. Sabi pa niya, baka naman mayroong hiwagang bumabalot doon sa aso, kung kaya nagagawa nitong makapagsumbong sa kanilang tiyahin. Habang nasa daan pauwi sa kanila, ay iyon umano ang laman ng kanyang isipan. At hanggang sa masapit na nila ang kanilang tahanan, ay iyon pa rin ang kanyang mga iniisip. Nang matutulog na sila nung gabing iyon, ay namalaya na naman ni nanay na may lumabas ng kanilang bahay. At tulad ng inaasahan, ng kanyang silipin ng silid ng mga magulang, ay wala ang mga ito. Naisip niyang marahil ay manunulo na naman sila. Madalas niya kasing maramdaman na umaalis ang mga ito sa gabi. At kinabukasan ay makikita niyang may mga talangka, ulang atito na nasa plangganita doon sa kanilang lababo. At ilang buwan na nila iyong ginagawa. Nung una ay nagtaka pa nga raw si nanay dahil sa hindi naman nila isinasagawa ang mga bagay na iyon. Pagkatakot ang nanay niya na lumakad paggabi, lalo pa at probinsyang probinsya talaga ang sa kanila, na puro kakahuyan at malalayo ang mga bahay. Minsan nang magpunta si nanay sa bahay ng kanilang tiyahin upang manghiram sana ng pangkantsilyo, ay napansin niyang napakatahimik ng kanilang bahay. Kaya nagtaka siya pagkat mag-aalas 9 na noon ng umaga. Kadalasan kasi madilim-dilim pa ay gising na ang mga tao doon sa kanila. Kaya naisip niyang marahil ay puyat ang mga ito, pero ayaw niyang umuwi nang hindi dala ang kanyang pakay. Nakakapagod ang maglakad at malayo. Kaya tumawag siya, ngunit walang sumasagot. Kaya naisip niya nung huli na marahil ay walang tao. Tatalikod na sana siya nang maisipan niyang siguraduhin at pumunta siya sa gilid ng bahay. Sumilip siya doon sa siwang na nasa may dingding at nagulat siya nang kanyang makita yung aso na naroon at nakahiga ito sa katre. Kaya nasabi ni nanay sa kanyang sarili na tama nga siya sa kanyang hinala, na sa kanila nga yung aso.
At namangha pa siya pagkat hindi lang pala iyon iisa, kundi dalawa pa ang mga ito na parehong nakahiga doon sa katre. Aalis na sana si nanay nang biglang marinig niya ang boses ng kanyang tiyuhin. At maya-maya pa ay narinig na rin niya ang tinig ng kanya namang tiyahin. Kung kaya, nagmamadali siyang bumalik at sumilip muli doon sa siwang. At nanlaki talaga ang kanyang mga mata nang makita niya sila na naroon na pareho sa katre at kapwa walang damit. Ngunit takang-taka siya pagkat wala na roon yung dalawang aso. Kinilabutan talaga siya noong mga oras na iyon. Kwento pa ni nanay ay parang gusto na niyang liparin ang daan pabalik sa kanila dahil sa tindi ng takot na kanyang naramdaman. Ngunit hindi pa dyan natapos yung kanyang mga naranasan. Isang gabi nang nakahiga na siya at matutulog na, ay naramdaman niyang muli na mayroong lumabas ng kanilang bahay. Bagaman alam na ni nanay na ang kanyang mga magulang iyon, ay lumabas siya ng kanilang silid at magbibilin sana sa kanila. Ngunit bigla siyang natulala at halos hindi makapaniwala nang makita niya ang kanilang mga magulang na lumalakad ng mabilis papalayo, na gumagapang, na animoy mga aso, na akala mo'y may mga sakit na yung kanilang mga ulo ay hindi nila makontrol, na patuloy gumagalaw at pumapaling-paling sa magkabi-kabila. Dahil doon ay nag-alala si nanay sa kung ano na ang nangyayari sa kanilang mga magulang. Nag-alala din siya para sa dalawa niyang kapatid. Naisip niya na paano na lang sila. Hindi lang isang beses nangyari iyon. Dahil kasi sa kanyang natuklasan ay naging mapagmatsyag na siya at kanya na silang sinusubaybayan sa tuwing aalis ng bahay. At laging ganun ang paraan nila ng paglakad, na kanyang naisip na ginagawa lang pala nilang dahilan yung panunulo sa gabi, na hindi naman pala talaga iyon ang kanilang totoong pakay sa tuwing sila ay aalis. Isang araw, nagpaalam sila na mga ngahoy lang at ginawa niya talaga ng paraan para maisama ang dalawa niyang kapatid. Pinlano na niya ang lahat. Nagulat pa nga ang mga kapatid niya nang kanyang kunin ang itinagong bag na naglalaman ng ilan nilang mga damit sa makapal na damuhan. Sabi niya sa kanila, aalis sila at pupunta na muna sa bahay ng kanilang lolo at lola. Panay ang tanong ng kanyang mga kapatid kung kaya habang nasa daan ay kanyang ipinapaliwanag sa mga ito ang dahilan. Malayo ang bahay na kanilang pupuntahan. Mga 7 barangay pa ang kanilang madaraanan bago nila iyon masapit. Pero kinausap niya ang mga kapatid na huwag munang sasabihin sa kanilang lolo at lola ang tunay na dahilan. Tinuruan niya ang mga ito na ang sabihin ay magbabakasyon lang pansamantala, pagkat tamang-tama naman na bakasyon noong mga panahong iyon. Pero si nanay daw ng mga pagkakataon na iyon ay hindi na nag-aaral, at gamit ang naipon niyang pera ay nakarating sila sa kanilang destinasyon. Tulad ng inaasahan ay tinanong kaagad sila nung dalawang matanda kung may problema pa doon sa kanilang bahay. Sinabi nilang wala
at magbabakasyon lang muna sila sa kanila. Pero nang sumunod na araw ay dumating na rin doon ang kanilang mga magulang. Nang makita sila ni nanay ay matinding takot kagad ang kanyang naramdaman. Kinausap siya at ipinaliwanag kung ano ang totoong nangyari. Sabi nila, malaki umano ang pagkakautang nila sa kanilang tiyahin, kung kaya hindi nila ito mapahindian. Napilitan lang umano sila at hindi talaga nila iyong gusto. Nagdaraos pala ang mga ito ng ritual na katulad sa isang kulto na kung saan ay magtatamo sila ng mga kakayahan, ngunit ang kapalit naman ay ang kanilang pagiging aswang. Hindi sumama si nanay sa kanilang mga magulang. Hindi sila pumayag na magkakapatid na umuwi sa kanila. Sabi pa ni nanay, babalik lamang sila sa kanila kung kanilang itatakwil yung pagiging aswang. Nang makaalis ang kanilang mga magulang, ay ipinagtapat na rin niya sa kanilang lolo at lola ang totoo. Kaya, kabilin-bilinan niya sa kanila ay huwag ibibigay ang kanyang mga kapatid. At para hindi mahirapan ang dalawang matanda, ay napilitan noon si nanay na lumuwas at magtrabaho sa Maynila. Linggo-linggo ay nagpapadala mula sa kanyang sweldo para sa kanyang mga kapatid at tulong na rin sa kanilang lolo at lola. Hanggang sa napalitaan niyang namatay na ang kanilang tiyuhin at tiyahin. Base sa napalitaan ni nanay, unang namatay ang lalaki. Nabaril umano ito nang minsang may pasukin na bahay pagkat may gustong aswangin. Ngunit ipinalabas lamang na nainpeksyon dahil sa pigsa na tumubo umano sa kanyang tagiliran. Makaraan ang wala pang isang linggo ay ang asawa naman ito na kanilang tiyahin ang sunod na namatay. Dinapuan daw ito ng matinding sakit. Pero ang sabi ng iba, pinarang daw ito bilang ganti ng magulang sa pangaaswang niya sa kanilang anak. Samantala, ang mga magulang naman ni nanay ay gumaling din kalaunan. Pero binata na ako nang muli silang magkita nang minsang magpakasyong kami doon sa kanila. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Clara. Ilang buwan na rin po ako nakikinig sa inyong mga kwento. Ako po ay kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Cainta. At ang ibabahagi ko pong kwento ay nangyari maraming taon na rin ang nakalipas. Nag-aaral po ako noon sa kolehiyo at magtatapos na nang makilala ko si Ninyo. Isa rin siyang graduating student sa university na pinapasukan ko. Niligawan niya po ako at sa ilang buwan niyang panunuyo sa akin ay sinagot ko siya. Mabait si Ninyo at marami siyang katangiang hinahanap ko sa isang lalaki. At pagdating naman sa aspetong pisikal, ay masasabi kong wala na rin akong hahanapin pa. Matangkad siya at gwapo. Sabi nga ng mga kaklase namin noon, ay bagay na bagay raw kaming dalawa. Noong pasimula ay naging maayos naman ang lahat sa amin ng kasintahan ko. Yun nga lang, ay masyado kami naging mapusok. Kaya sa madalas namin paglabas ay nagbunga yung aming pagmamahalan. Bagay na hindi nagustuhan ng mga magulang ko. Hindi nila matanggap yung biglaan kong pagdadalang tao. Mataas kasi ang expectations nila sa akin
bilang panganay nilang anak. Kaya nagalit sila sa akin, lalong-lalo na ang nanay ko. Hindi ko man lang raw binigyan ng halaga yung pagpapakasakit nila. Na lahat daw ay kanilang ginagawa, maibigay lamang lahat ng pangangailangan ko. Lalong-lalo na pagdating sa aking pag-aaral. Kasi po, sa totoo lang, kung anong uso ng mga panahong iyon, ay talagang mayroon ako. Kaya gano'n na lang yung pagkadismaya nila sa akin. Sinabi ko sa kanila na handa naman akong panagutan ni Ninyo at aking ipagpapatuloy ang pag-aaral. Pero matindi raw yung sakit na naidulot ko sa kanila. Sinira ko raw yung kanilang pagtitiwala at hindi ko umano sila nirespeto. Dahil sa pangyayaring iyon ay napilitan si Ninyo na kunin na ako at dalhin sa kanila. Napagkasunduan namin na huminto na lang munang pareho hanggang sa makapanganak ako. Ayaw pa nga niya sanang pumayag pagkat ang gusto niya ay iwan ako doon sa kanyang mga magulang. Bali ihahatid lang daw niya ako at magpapatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Pero hindi ako pumayag. Kaya ang napagpasya namin ay pareho na lang muna kaming hihinto. Nang dumating kami sa probinsya nila Ninyo, ay hindi na nagulat pa ang kanyang mga magulang at kapatid. Dahil nakapagsabi na siya sa kanila. Ipinagtapat na niya bago pa kami umuwi. Kabaliktaran ng mga magulang ko ang nanay at tatay niya. Malawak ang pangunawa nila at tanggap nila ako. Bagaman kita ko rin sa mga reaksyon nila na hindi rin sila sang-ayon sa nangyari sa amin noong una. Pero sabi nga nila, ay ano pa nga bang kanila magagawa? Nariyan na umano yan at nangyari na. Tanggap naman nila ako at mabilis kong nakapalagay ang loob ang mga kaanak niya. Masaya nga sila at excited sa magiging una nilang apo. Dahil sa kanilang ipinakita, kung kaya napanatag din ang loob ko. Maayos at mabuti naman ang kanilang naging pakikitungo sa akin. Kung kaya, walang-wala talaga sa isip ko na makakaranas ako ng hindi magandang pangyayari doon sa kanilang probinsya. Isang nakakatakot na karanasan. Isang karanasang hindi ko talaga makakalimutan. Isang araw iyon nang iwan ako na mag-isa sa bahay nila. Sumama kasi si Ninyo sa mga magulang niya doon sa bukid, habang yung dalawang kapatid naman niya ay pumasok sa paaralan. Nang mga bandang 10:00 pasado na, ay nakarinig ako ng kakaibang tunog. Laki ako sa Maynila, kaya naisip kong marahil ay normal lang iyon doon sa kanilang probinsya. Naisip kong baka mayroon talagang uri ng hayop na ganun ang huni sa kanila. Makaraan ang ilang minuto, habang nasa may lababo ako, ay namataan ko si Ninyo na mabilis na dumaan sa harapan ko. Napasunod pa nga ako ng tingin. Tamang-tama naman na patapos na ako noon sa ginagawa kong paghuhugas. Kung kaya, pumunta ako sa may sala. Ilang minuto na ang lumipas ay wala pa rin si Ninyo. Ang inaasahan ko kasi ay naroon na ito na nakaupo. Pagkat ganun kasi ang nakagawian niya, o kaya naman ay naroon ito sa may upuan sa harap ng bahay. Pero wala siya. Kaya pumasok ako ng silid at sinilip siya doon. Naisip kong baka naroon ito. Pero nagtaka ako nang hindi ko rin siya makita. Bigla akong kinilabutan pagkat hindi ako maaaring magkamali.
Siya ang nakita kong dumaan kani-kanina lang. Lumabas ako ng bahay dun sa may bakuran para tingnan kung naroon siya. Pero wala. At nagulat ako nang makita ko ang isang malaking aso na kulay itim na parang mayroon siyang sinisilip sa dingding ng bahay. Hindi kasi sementado ang kabuuan ng bahay nila ninyo. Ang kalahati kasi paitaas ay yari sa kahoy. Noon ko lang nakita ang aso na iyon at alam kong hindi yun pag-aari nila ninyo. Nang biglang lumingon ng aso, nang maramdaman niya ako, napatakbo ako dahil sa nakita ko yung nakakatakot na itsura nito. May napansin agad akong kakaiba sa hayop na iyon. Nung punto mismong iyon ay masasabi ko hindi talaga iyon pangkaraniwan. Pagkapasok ko ng bahay ay mabilis ako nagsara ng pinto. Abot-abot talaga ang kabang naramdaman ko noon. Naramdaman ko pang nagpaikot-ikot yung aso sa labas ng bahay. Nanatili lang akong tahimik at nakiramdam. Hanggang sa marinig ko na ang boses nila ninyo at ng kanyang mga magulang. Pagtingin ko sa orasan na nasa dingding ay pasado 11:00 na. Nasabi ko pa nga sa aking sarili noon na buti naman at napaagang uwi nila. Nang maramdaman kong nasa harapan na sila ng bahay ay nagbukas na ako ng pinto. Pero laking gulat ko at talagang napasigaw na ako ng ubod lakas nang ang makita kong naroon ay yung malaking aso na iyon at isang babae na hindi pa naman masyadong katandaan. Isinara ko na kaagad ang pinto at naupo sa isang sulok ng sala. Gulong-gulo ang isip ko. Di ko maipaliwanag kung paano nangyari ang mga bagay na iyon. Dahil rinig na rinig ko ang kanilang mga boses. Biglang naputol yung pagmumuni-muni ko nang muli kong marinig yung boses ng biyanang kong babae at pinabubuksan sa akin yung pinto. Pero hindi ko ito sinunod. Nagbingi-bingihan ako. Tinakbo ko na rin kaagad yung nag-iisang bintana ng kanilang bahay at isinara ring mabuti iyon. Sunod kong narinig na nagsalita si Ninyo at pinabubuksan din sa akin yung pintuan. Tinakpang ko ang aking tenga. Ayokong marinig ang mga boses nilang iyon. Di ko talaga lubos maisip kung paano nangyari yon. Nakabibinging katahimikan ang sumunod. Wala na ako naririnig na nagsasalita pa sa labas. Lumipas pa ang may 10 minuto. Di ako umalis sa pagkakaupo ko sa sulok at patuloy lang na nakikiramdam. Dumadagundong na sa lakas ng pagkalabog yung dibdib ko. Kabadong-kabado talaga ako na naramdaman kong nanuyo yung lalamunan ko dahil sa sobrang takot. Hanggang sa nakakita ako ng mahabang buhok na lumulusot sa pagitan ng dingding at bubong. At para bang mayroon iyong sariling buhay na gumagalaw ng kusa. Di nagtagal ay nasundan iyon ng isang kamay. Kaya nagsisigaw na talaga ako dahil sa tindi ng takot na aking naramdaman. At lumitaw na rin ang ibabaw na bahagi ng kanyang ulo. Maya-maya ay narinig kong muli ang boses ni Ninyo at ng mga biyanang ko. At halata sa mga tinig nila ang lubhang pag-aalala. Narinig nila marahil yung malalakas na pagsigaw ko. At nagtataka sila
kung bakit raw saradong-sarado ang buong bahay. Pinabuksan nila sa akin yung pinto. At dahil sa mga nag-aalala nilang boses, kung kaya, binuksan ko na rin iyon. Pagkat naisiguro ko namang sila ninyo na nga ang dumating. Pagbukas ko ng pinto, ay baka sa mga mukha nila ang matinding pagtataka. Agad akong napayakap sa asawa ko at naiyak na ako ng tuluyan. Kaya panay ang tanong nila sa akin kung ano raw ba ang nangyari. Ayoko sanang sabihin sa kanila at hayaan na lang na kahit pag-isipan pa nila ako ng hindi maganda kaysa mag-alala pa sila. Pero pinilit nila akong magtapat. Kaya ikinuwento ko sa kanila ang buong pangyayari. At tulad nga ng inaasahan ko, ay lubha nga silang nag-alala para sa kaligtasan ko at ng aming anak. Narinig ko sa kanilang mga pag-uusap na mayroong nagtatangka sa amin ng anak ko. Kaya napagkasunduan nila na ilayo na muna kami dahil delikado kung mananatili pa kami doon. Dinala nila kami sa kapatid ng tatay ni Ninyo doon sa bayan. At tamang-tama naman na bakante ang pinapaupahan nitong bahay. Pero minsan pang naulit ang masamang pangyayaring iyon. Natutulog na kami noon ni Ninyo nang bigla akong makaramdam ng matinding init. Kung kaya, nagising ako. At laking gulat ko nang may maaninagan akong isang babae na nakatayo malapit sa may pinto ng aming silid. Ang haba ng kanyang buhok at nanlilisik ang kanyang mga mata. At parang binaliwala lang niya ako na kahit nakita ko na siya ay hindi niya ako pansin dahil nakatitig siyang mabuti sa tiyan ko. At para bang takam na takam. Dahil sa sobrang gulat at takot na naramdaman, ay talagang napasigaw ako habang niyuyugyug ko ang braso ni Ninyo. Nang magising si Ninyo, ay mabilis ding naglaho yung babae. Napatingin lang akong sandali noon sa asawa ko na nang aking ibalik ang paningin sa babae, ay nawala na itong bigla. Kaya nag-alala ako na baka hindi ako paniwalaan ni Ninyo. Pero nang ituro ko sa kanya kung saan ko nakita yung babae na nakatayo, ay nakita namin yung bakas ng kanyang mga paa at mayroon iyong langis. Nang sundan namin yung mga bakas, ay napansin naming nakabukas na rin yung bintana. Nang sumunod na araw, ay ipinagbigay alam namin sa mga biyanang ko ang nangyari. At nagdesisyon silang magdala na ng manggagamot. Binigyan ako nito ng mga pangontra. Pinausukan at kinabitan din niya yung bahay na aming tinitirahan. Binilinan din niyang asawa ko na magpausok tuwing hapon. At hanggat maaari ay pagsuotin ako ng itim na damit. At mula po noon ay hindi na muling naulit pa yung mga ganong pangyayari. Hanggang sa maisilang ko po ang panganay naming anak. At iyan po ang aking naging karanasan. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at marami pong salamat. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.